Mic test. Testing another mic na nakita ko sa bahay. Yung first two mics ayaw gumana sa GoPro ko. So let's see how this works. 1, 2, 3, 4. Test mic. Hopefully maging okay na para activate naman tayo ng video. Di ko na nasundan yung first motovlog ko. So hopefully maging okay na to. Kapag video tayo. So representing South. Hopefully marami tayong maingganyo mag-motovlog din dito sa South. Kabuo rin tayo ng grupo. And hindi lang sa South, sana all over the country makabuo ng motovlogging community na malaki-malaki. Malay natin someday magkaroon ng convention na buong Pinas na mga motovloggers magkita-kita. Shout out kay Gaki Moto para dun sa unang moto meetup niya ng mga vloggers. Ako nakasama nun. Sa lurker pa lang ako sa YouTube. Panood-nood. Huli dito. Hopefully mamit ko din lahat. Lalo na si J-Mac. Tsaka si Joseph, My Life in Manila, I Ride Manila. Shout out sa mga tropang yan. Keep up the good work. Ganda ng mga motovlog nyo. Very entertaining. Hopefully I would meet you guys pag nagtuloy-tuloy na yung motovlog. So yun, kakahiya naman maipag-meet kasi pag paminsan-minsan na ako nagmo-motovlog. Parang di na motovlogger yun, random guy lang talaga ang dating. So yan, hopefully recorded lahat to sa isang mic na nakuha ko ulit sa bahay. Natagpuan ko ang lapel mic. Yan, so ciao, peace out.